Beautiful morning mga katita! Samahan niyo po ako ngayon magluto ng chicken biryani. Ito po ang ating mga ingredients for today. Meron po tayong ginger paste, ginger garlic paste. We also need turmeric, cumin powder, red chili pepper powder, ang garam masala. Also, we will need coriander powder and sea salt to taste. Meron din po tayong yogurt, also fresh tomato, and 3 medium onion, cinnamon, bay leaf, some chilies, and also, syempre, ang ating chicken. Skinless po siya. Bone-in. And also, we need 2 cups of Basmati rice. So, mga katita, prepare ko lang po ang ingredients and later on, we will start cooking. Samahan niyo po ako. See you later, mga katita. Now, let's chop our fresh tomato. Let's chop our green chilies. Now, we're gonna slice our onions. Thinly slice para mabilis lang natin siyang ma-fry mamaya. So now mga katita, let's marinate our chicken. We need to season it with salt. Add some salt. And next is our spices. Mga katita, ang atin pong mga measurement for our ingredients, ay ilagay ko po ito sa ating description details para just in case you want to try this chicken biryani, ma-follow nyo po ng maayos ang instructions. And also, after our spices, you can add already our yogurt. Then, we will just only mix it and marinate it for 30 minutes. And also, kailangan lang natin siyang i-marinate para mag-tenderize ang ating chicken, and also it will add in moisture, and we will let our chicken meat to absorb all the flavors ng ating mga ingredients. So we will set it aside after for 30 minutes.
And now we start to fry our onions. So we need to cook it in a non-sticky frying pan, and we need to put some oil. We will only cook our onion for 5 to 7 minutes until it's tender, and only we need to continue stirring it frequently para hindi po siya masunog with our heat proof spatula. And we will just set it aside after, mga katita. Mga katita, now we will start to cook our marinated chicken. We will heat our butter over a medium heat, and then we will add some of oil. And make sure, mga katita, gagamit po tayo ng medyo malaking kawali, just enough para equally na maluto ang ating chicken meat. And we will let it simmer for a few minutes. So mga katita, pwede na po nating i-add ang ating tomatoes, chopped tomatoes. Mix lang po natin. And then, pwede na rin po nating i-follow ang ating garlic and ginger paste. Ang instruction po ng measurement natin ay makikita nyo po sa ating description below our video. So, i-stir lang po natin, i-mix natin para ma-absorb niya po ang ating in-add na garlic and ginger paste. So, next, we can add the remaining garam masala. Ito pong garam masala ay mixed spices din po siya, mga katita. Nabibili po siya prepared na. Pero yung iba, meron po silang procedure na ginagawa dyan. Yung mga fresh po na i-grind.
But for me, I bought it in a supermarket para madali lang po siya na gamitin. And also now we can add some of our fried onions. Ito rin po ay nagpapa-add ng ang flavor sa ating chicken. Then again, after we will let it simmer, and we will let our chicken to become tender and soft. We will need to cook it for a few minutes more, and then we will add our green chilies. So we will let it simmer po ng ilang mga minuto again. Mga katita, first we need to use our basmati rice para ma-remove niya yung thin layer of starch, and also it will prevent our rice from sticking together once na iniluto na natin siya, and it will also lessen our cooking time. So we need to soak our basmati rice for 30 minutes. Now mga katita, habang nagantay po tayo na maluto ang ating chicken, we will start to cook our basmati rice. Makikita nyo po na naglagay po tayo ng butter, and then ilagay po natin ang cinnamon and bay leaf. Ito po is to enhance the flavor din ng ating basmati rice. Kasi ang ating cinnamon and bay leaf will add in flavor and also aroma. And also, mga katita, regarding our basmati rice, ito po is na may pagka-similar sa popcorn smell once na iniluto po natin ito. And sa Hindi, ang meaning po ng ating basmati is full of aroma or fragrant. And also in some other places daw, it is called queen of perfume rice. And para makaluto po tayo ng ating basmati rice, in 1 cup of basmati rice, we need 1.5 cup of water. So we will let it only to boil, and we will add some of salt para pagkaluto niya, may flavor na rin siya, medyo salty, and it will enhance the flavor pagka hinalo na po natin ang ating chicken sa ating basmati rice. Mga katita, check na po natin ang ating basmati rice. Kailangan lang po natin na 90% na luto siya. And later on, makikita nyo kung paano po siya completely na maluluto together with our chicken biryani. And also, mga katita, regarding our basmati rice, mababa lang po ang glycemic level niya compare sa ibang rice. Kaya if you are diabetic, wala pong problema kahit i-include nyo ang small portion of basmati rice in your diet. And also, madali lang pong lutuin ang ating basmati rice. Now mga katita, luto na po ang ating chicken. Ang gagawin po natin, some part of our cooked chicken, ilalagay po natin siya sa isang casserole together with the sauce, and also in a low heat. Yan po. Nakikita nyo. And then, maglalagay po tayo ng
cooked basmati rice in between. So, make sure na nakalagay po ng maayos ang ating basmati rice para mapantay din po ang luto niya mamaya once na i-cover natin siya. And after na maglagay po tayo ng basmati rice, next, maglalagay po ulit tayo ng chicken. But, before we will add our chicken, pwede po tayong maglagay ng butter together with turmeric powder para po magkaroon siya ng color, yung yellow color. Ang iba po, naglalagay po sila ng milk with saffron na binabad para po sa coloring. Kung wala naman po, pwede rin pong yellow food color or anyway, pwede rin naman po siyang optional. Then, yan, ilagay po natin ang ating chicken ulit. After chicken, maglagay ulit tayo ng rice. Same process lang po mga katita. Pagkalagay po natin ng rice, we will top it with our buttered turmeric and some of sauce. Yun po. And then, we will let it cover with foil. So now mga katita, after nalagay po natin ang ating chicken and rice, kino-cover ko na po siya ng aluminum foil just to make sure na hindi po sisingaw at yung heat po ay ma-absorb ng ating chicken and rice until they will be completely cooked. Papabayaan po natin siyang maluto mga 15 to 20 minutes mga katita. And later on, makikita nyo ang ating finished product. A few minutes later. Mga katita, ito na po ang finished product ng ating chicken biryani. Sa tingin at amoy pa lang talagang napakasarap na niya mga katita. Naglagay po ako ng chopped cilantro to garnish, some cashew nuts para may crunchiness pagka kinain na po, and also the remaining fried onion. Mga katita, try nyo po ito, talagang masarap siya. And feel free to comment, like, and share. And also, subscribe my channel. Also, click the button of notification mga katita para sa aking next video. Have a blessed day mga katita. See you again!